Meron akong sasabihin sa kanya. Importante. Sabihin niyo sa kanya na meron akong sasabihin sa kanya. Importante talaga. Hala guys, may coyote guys. Oh my god, look at that. It's coyote guys. Good morning, Philippines! So let me catch you. So let me catch you slipping by. Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights? Oh, why? Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights? Good morning! Good morning guys. Maayong aga sa lahat. And pinakain ko lang. It's 7:20 na. At saka nakalimutan ko. I don't know kung meron ba akong croissants sa freezer downstairs. Oh, may nagtatanong, diba si Tammy, usually bibili si Tammy ng maraming croissants. Diba marami yung binibili niya. And so, sabi pa, hindi ba yan masisira? Hindi yan masisira sis. I always put it in the Ziploc bag and then put it in the freezer, which is last longer. And yeah, so, yun. Tignan nyo yung dalawa. Pinalabas ko, nagsasunbathing lang. Pinili talaga nila yun kung asan yung may araw. Nagsasunbathing lang kayong dalawa dyan. Are you sunny beating over there? Nagsasunbathing lang itong dalawa. Hala, oy. Nagsasunbathing lang man itong si baby ko. Sunbathing? Is that it? No, no more sun, baby. So, punta ako sa labas, guys. May liso dito. Magtanim ako ng mga 3 puno. 3 puno. 3 punuan. 3 or 4 nito.
Nawala yung tomato na itatanim ko. Saan yun? Nilagay ko yun dito eh. Nawala. Magic in the air. Kaloka. Roxy, where did you put it? Where the heck you put it? You put it. Oh, finally, tapos. Pero hindi ko nakita yung tomato ko. Ay, ginoo ko. Gikapoy kog dula, guys. Napapagod ako dumuwa dito sa Rules of Survival. So, nakalimutan ko magluluto pa pala ako. Uy, ginoo ko. Dapat pa palang magluto ako ng imumukbang ko bago ito masira. Kasi ano, ukra man ito. Ipakita ko sa inyo, guys. Bukas ito, ano ko ito siya. Ilagay natin sa YouTube bukas para makikita nyo kung ano yung very bukid-bukid na pagkain natin, mga pagkain na para talagang pang probinsya talaga. So, pero masarap ito, guys. So, i-ano na lang ninyo, tawag nito. Tignan ninyo bukas, guys, and mabumukbang tayo ngayon at saka film ito bukas. Live ito bukas. Si Inday Kabkab yung pinanood ko ngayon, guys. Si Inday Kabkab nagsasalita. At saka alam nyo ba kung ano yung niluluto niya? Nagluluto din siya, guys. Kalderitang manok daw yung niluluto niya, guys. So, tingin-tingin na lang ako sa kanya. Kasi yun naman gusto ko tawagan si Inday Kabkab. While ano ba dito, nagkakat ng mga recados. Ang naisip ko, tawagan ko si Inday Kabkab. Pero, baka tulog na yun. Baka makadisturbo pa tayo. Pero, gusto ko makipag-usap sa kanya. Meron akong sasabihin sa kanya. Importante. Sabihin nyo sa kanya na meron akong sasabihin sa kanya. Importante talaga. As in, importante. Importante talaga. So, ipakita ko na lang sa inyo mamaya, guys. Bukas kung ano yung itong niluluto ko. Pero, magmukbang tayo ngayon kasi yan, nilagay ko na si spinach. Hala, guys, may coyote, guys. Oh my god, look at that. It's coyote, guys. Hala, guys, it's a coyote, oh. Hala, buti na lang hindi ko napalabas si Roxy. Shit. Andun, oh. No, you stay. No, stay. Hala, andun, oh. Hala, andun. Wala, may coyote doon, alo. Oh my God, munti ko nang mapalabas yung aso ko, guys. Kasi si Roxy, kakakain lang. So, every time si Roxy, pagkatapos niyang kumakain, pumunta talaga yan siya sa labas para magwiwi. Oh, naluluka na yan, guys. Kanina pa yan nag-big. So, beef. Oh my God, buti na lang tumingin ako. Akala ko, yung aso sa kapitbahay, si Ashley. Oh my God, hala, coyote. Uy, coyote. Sayuti, guys. Hala ka, ginoo ko, nakulbaan ko. Kung, if I let Roxy A out and then without looking first, you know what happened? She get eaten today. Kakainin talaga itong si Roxy today kasi makajump ang coyote doon sa fence namin. Oh my God. Roxy, you have to behave, ha? Hala, oy, that's my first time to see coyote in my whole entire life, guys. Hala ka, oy. First time ko talagang makakita ng coyote, guys. Para siyang very slim and para siyang yung body movement niya para siyang ano ba, German Shepherd na ano. Hala ko, parang si Ashley kasi brown, pero pagtingin ko sa ikog balahibo si Ashley kay wala man yung balahibo. Sus, yung pagtingin ko patay. Hello, oy Lord, buti na lang hindi ko napalabas itong aso ko, guys. Kasi, guys, alam nyo, guys, kapag itong dalawa, guys, nakakita ng hayop sa labas, ina-attack taga nila, attack mga silingan, way labot, ugangan, na ginoo ko. Ganito lang ako ngayon, guys, pero kinakabahan talaga ako, guys, kasi, ay, naku, first time ko nakakita ng coyote talaga na as in. It's not even a deer.
It's a freaking coyote. The coyote can kill you. You know, if I let you out already, Roxy, listen to me. If I let you out already, you should be you know, you're already bukog. You're already gone. You're bukog and you're done. You're lucky I don't let you out. You are freaking lucky that Mama looked outside. Uy, I'm so nervous right now, baby. You cannot go out because the coyote is still out there, oh? Huh? Did you hear the coyote? Did you see the coyote? Yeah, I know you see because you... Nakulbaan si Mama sa coyote. Nako, na, coyote lagi. It looks like Roy Rocks, a little bit. Looks like you. But you are prettier. Don't me, I know you want to pee. I know, baby. But there's a freaking coyote out there. Ay, ano, meron na naman. Hala ka, guys. Ginoo ko, guys. Natatakot na talaga ako nito, guys. Yeah, Dada will get so nervous because Dada loves you so much. And then if the coyote, the Dada, you know what when Dada know? Dada will be go out this way. And Dada will kill the coyote. Palabasin natin sila. Very quick lang, guys. Quick. Quick, ha? Quick. Roxy? Quick, ha? I will let you in. Kaluka talaga itong mga asong to. Kasi ay nako, makakain talaga. Roxy, bilisan mo, uy. Pagwiwi na, uy. Alam ni Roxy na may kakaiba. Naaamoy niya. Naaamoy ni Roxy. Andun man dun, papunta o dun. Bilisan mo, Rox. You don't wanna pee? Okay, I'll give you some bonsai. Come, let's go, come. Do you want some bonsai? Ayaw kong mag-stay sila na matagal doon kasi ay nako talaga. Mawalan ako ng aso at saka mapapatay ako ng asawa ko. You're a bad dog. You don't listen to me. Huh? No, you don't listen. Look at, tignan nyo yung ikog niya. You don't listen, bad girl. You don't listen. No. Na-excited na unang mabuing. Mga gahig ulo. Tignan nyo, nagkasunod lang. Mga gahig ulo. Matigas ulo ninyo dalawa. Tigasin. What are you doing over there? Tigasin. Come here, up, Roxy, go up. Go. Roxy. Misty. Roxy. Grandma! Behave. No. Behave. No. Behave. Behave. Roxy. Okay guys, i-end ko na tong vlog. Thank you guys so much for watching. I-end ko na ito kasi para makapunta na ako sa taas. And yeah, so thank you guys. I will see you guys tomorrow. Bye! Good night guys. Bye-bye.